Madam Ara, may love shout out. Siya 73, hey. May love shout out. Thank you so much. You have no moderator lalab. Thank you for coming. Siya 73. First honor. Ayan. Madam Ara, may love shout out. May love shout out, madam. First honor daw, lalabs. Kasi channel, may love shout out, lalabs. Ayan, Mark Ian Swanner, like. Thank you so much. Late ako. Dami kasing mga bagay-bagay na pinag-isip-isipan. Mga nakaka-stress na bagay. Tamsak host. Ayan, salamat po sa inyong mga patamsak, mga lalabs. Thank you so much. Okay na ako. Within 1 week, makakancel na yung aking visa. Ayan. Ayan, thank you so much everyone. Thank you so much. Madam Ara, siya 73 and Nilmar kasi channel. Thank you so much, lalabs. Sa inyong mga patamsak. Odisa Susito, may love shoutout, lalabs. Ayan, may jacket ka na. Uwi ka na, host. Oo, Madam Ara. Kasi kakancel yung visa ko siguro within 1 week, tapos may remaining pa yan na 1 month. Mag-stay pa ako ng 1 month. Siguro mga end of June. Ayan. Naalis na ako dito. Mga first week ng July, nandun na ako sa Pinas. Ayan. Welcome Philippines! Excited na ako, ha. Mikasha, may love shout out. Ayan. Salamat sa pa-jacket, host. Ayan. Salamat din, lalabs. Maraming salamat. Parang puti ng mukha ko. Nagpulbo lang ako. Ano ba yan? Baba agad. Ayan, salamat. O di sa lalas, meron ka ng jacket. Bakit ka nakaputi? Puti nga. Nasobrahan sa pulbo, oh my god. Diyos ko. Yung bagong bili kong baby powder, ano ba yan? Kaya naman nakikita ko sobrang puti. Oh my goodness. Naging espasol na house. Naiyak tuloy ako, oy. Oh my god. Naiyak na tuloy ako. Oh my goodness. Nasobran yung pulbo ko. O di sa sisuto dan. Buti hindi nag-comment si Mikasha. Si Papang Aksar yan, eh. Ayan siya, 73 dan. Connected to you premiere. Ayan. From Ara and Elos Vlogs. Huwag nyo lang pansinin. Thank you, Ara. Nakakaya yung itsura ko ngayon, uy. Stress kaya ako. Pero okay na. Naayos na. Naayos na yung aking mga problema. Thank you, Ara from Sha 73. Harang po from Razelma Official. Ayan. Russell, maming love shout out, lalabs. Thank you so much. Ayan, 3 million daw sa love shout out. Sino ba yung unang pumasok kanina? Si Madam Ara. Ayan, pina tayo. Sunod si Sha. And
Ayan, palablab naman mga lalabs na kapin. Mega love shout out to host. Welcome from Brazil, ma-official. Ayan. Parang tamsak host, dito na naman ang nawawala mong kapatid sa matagal na panahon, agoy. Ayan, mega love shout out Mikasha. Mega love shout out lalabs Mikasha. Ay, new video palablab. Ayan. New video from Amazing Health. Ayan, lablabin natin si Amazing Health. Malablab po na kapin mga lalabs. Bihis lang ako, host. Sige, magbihis ka na, Mikasha. Siya 73, Mikasha Kusingdan from siya. Ayan. Ayan, Mikasha lalabs. Dan sa'yo si Shot 73. Thank you so much. BFF ko na nakapin, host. Ayan. Sige, Madam Arab, BFF ka na daw ni Amazing Health. Cheering, cheering, cheering. Ayan. Ayan, thank you so much everyone sa inyong lahat. Thank you so much. New video pa lab. Ayan, panoorin natin yung video mo, Amazing Health. Ano, panood ko na pala to. Skincare. Amazing OTW from Ara and Elos Vlogs. Ayan, thank you so much mga lalabs. Amazing lalabs OTW si Ara and Elos Vlog. Siya 73 dan all lalabs. Mega love shout out from Amazing Health. Ayan, Amazing Health OTW from siya 73. Hanggang 3 hours ka lang, host. No. O hanggang 3 hours lang. Kasi may lakad ako bukas. Pupunta ko dun sa office ng para mag-sign na for cancellation. Ipaprocess na yung aking papel. Within 1 week okay na yun. Ayun. O di sa susito, ayan, nagbaba ng bahay. New video pala from Amazing Healths. Yan, thank you so much everyone. 3 million in the house. May love shout out. Grabe yung kain ni Lolo. Binalik niya ako sa 2.66. Samantalang nung nakaraang araw, 2.730 na ako. No, ngayon, 260. Grabe yung lagas niya sa akin. Wow, congrats host. Yayaman ka na niyan. Sana nga yayaman. Sana yayaman na, oy. Hindi, binigay na nila yung yung pera. Binigay na nila. Bukas magsasign na ako para sa cancellation. Binigay nila yung pera kasi kanina nag-complain na ako sa sa pinakamataas. Nag-complain ako sa labor. Agad-agad within 2 hours nag-message na yung labor. Naka-receive ako ng message. Tapos naka-receive din yung company ko. Ako kanina host 40 sinipa pero inataw ko uli kaya balik token na naman, kaya hanap pa uli ako para sa tax ni Lolo. Hindi kasi ako ng banana kanina kasi sobra kong stress. Hindi ako nakakatulog. Pero okay na, alhamdulillah, thanks God. Okay na. Sobrang stress ko, mga isang buwan siguro. Hindi ako nakakatulog ng maayos mga lalabs. Uy. Hindi kakaisip ko dyan sa na yan. Sa papel ko. Hindi talaga natutulog ang Diyos. Ayan. Agoy, bakit man? Ayan. Secret Food Diary. May love shout out.
Hahihi, natawa tuloy sa secret food. Ayan. Huwag uwi masyado ma-stress host. Nababawasan ka ng 1% na. Hindi, wow. Ayan yung video from Amazing Health. Sa kilay lang ang malakas. Sana all naging kilay na lang eh. Ayan, thank you so much everyone for million in the house. Mga love shout out. Secret food diary. Ayan. Lablabin natin sa secret food. Ayan si Madam Ara, mga lalabs. Lablabin natin yan. Si Madam Ara. Bit Nor Sagaray. Ayan. Bit. O diba bawas gwapa ang stress ba? Oo nga, nakakabawas ng nakakatanda. J-Dog in the house, mga love shout out. J-Dog lalab, mga love shout out sa'yo. Odisa Dan All from Amazing Health. Ayan J-Dog, hi everyone. New video from Amazing Health. Ayan J-Dog, nagbawa ng kanyang bahay si J-Dog. Lablabin natin si J-Dog, mga lalabs. Ayan, 5 million in dangas, mga love shout out. Ara and Elos Vlog, lablabin natin nakapin mga lalabs. Aras and Elos Vlogs. J-Dog Bill All Dan from Amazing Health. J-Dog, kindly return to Amazing Health lalabs. Already connected to your channel, thank you so much. Ayan, 6 million in the house, mga love shout out. 6 million, thank you so much. Oh, so wag mo na po ako okay na ako dito sa baba, thanks po. Sige, Amazing Health. Ayaw mong ipin. New video pala, vlog from Amazing Health. Ayan si Madam Ara, labin natin mga lalabs. Wala kang ilis mamaya, Madam Ara, oy. Para sa mga newcomers na lang. Ayan. Sige lalab, salamat. Siya 73 still here lalabs. Alam ko ano siya eh, ibang lahi. Ay, nasa bahay mo ako, Madam Ara. Bit Nor Sagaray. Host, wala ba CPR yung music mo? Meron yan. Pag 3 hours lang to 4 hours, pwede siyang i-mute. Pero pag lumagpas na ng 7 hours, ayan, hindi na siya mamumute, dispute na. Meron yan, Amazing Health. Hindi yan nawawalan. I-mute ko na lang yan. Or palitan ko yung music. Change music. May pagpipilian naman dun eh. Hindi nga nawawalan yan, lahat na lang nakaka-copyright. J-Dog Party Ridan from Sha 73. Ganun, thanks sa info. At gusto mo bang i-play? May copyright yan. Yung kiri-kiri may kanta dyan na kiri-kiri. Yun ang nakaka-copyright. Kiri-kiri.
i-mute ko na lang. Pagkatapos ng release ko siguro after 2 hours, 3 hours, magpupula na. Meron naman dun pagpipilian yun, i-mute ko na lang. Sa akin nga 2 second lang may CPR pa sa pinakad dulo ng video pa. Pwede mo naman i-mute yan, Lalabs Amazing Health. Mute mo na lang, may pipilian naman doon. Mute or change music. L3 Migalab shoutout L3. L3 Lalab Migalab shoutout, thank you so much. L3. Ayan yung workout from L3. Morning Idol, ayun palatandaan Migalab shoutout Lalabs. Shazware family now from J-Dog. Ayan. Thank you so much, thank you so much. Ang palatandaan Lalab, thank you so much. Migalab shoutout. Pilan di ko siya na. No copyright music, Migalab shoutout. Ayan, may pumasok na nga, no copyright daw. Ayan, meron ka ng jacket Lalabs, no copyright. Thank you, pin ka na host ng iba host mga baby. Ayan si Sha. Sumunod sa'yo kanina si Sha. Palablag po ng kapin mga Lalabs. Ayan si Sha, ibang lahi. Sha Lalab, you still here? And may premiere siya. Malaki rin naman yung bahay niya. Mini Lisa, Migalab shoutout, Tamsakos, good morning. Lalab Migalab shoutout, good morning. Palablab po ng kapin mga Lalab, may siya. May premiere yung nakapin. Sino sunod kay Sha? Si Kasi Channel, Mark Ian. Si Odisa sunod. Odisa. Ayan. Lahat naman malalaki yung bahay nyo. Wala pang pumasok na bibi ang bahay. Ito si copyright. Ay, 150 si copyright, no copyright, babe pa pala bahay nito. No copyright music. Nandito ko sa bahay mo, no copyright. Baby pa pala yung bahay niya. New workout, ayan, from L3. Dito ko sa bahay mo, no copyright Lalabs. Nasa main channel ako. And baby pa yung bahay ni no copyright. 150 pa lang. Lovely Castro, Migalab shoutout, hello beautiful people. Ayan. Lovely Castro, Migalab shoutout. You have no moderator Lalab, thank you for coming. Ayan. Ayan, no copyright. Bangkit ko yung main ko sa'yo Lalabs ha. Ayan si Lovely Castro, na kaming channel ka ba? Janet, Migalab shoutout Janet. Ayan si Lovely Castro, baby yung bahay 17. Iwan ko hindi niya to main. Ayan. Tamsak dan. And Lalab, thank you so much sa iyong patamsak. Janet, Migalab shoutout Janet. Thank you so much Janet Lalabs. Tamsakan pala natin yung nakapin mga Lalabs. Ayan sa kanyang premiere. And patamsak po nakapin mga Lalabs. Sa premiere po ni Sha. Ayan Janet, nagbaba ng bahay Janet.
Salamat sa pagtamsak. Lovely Castro, ayan ang baba ng bahay. Lablabin natin, lablabin si Lovely Castro. Ayan. Si Amor Castro pala to. Dito ko sa bahay mo, Amor. Dikit ko to sa'yo, ayan. OTW sa nakapin, ayan. From Janet. Din Lovely Castro, OTW also. Ayan siya. Janet and Lovely Castro on the way to your channel. Thank you so much. Pasukli naman po sa nakapin. Siya 73, kindly return to Janet Lalabs. Already connected to your channel. Thank you so much. Once again to siya 73. Ayan, Madam Tamsakdan from Mary Rose Dragon Fruit. Madam Mary Rose, mega love shoutout po, Madam. Ayan. Thank you from Janet channel. Punta tayo kay ano, sino copyright, nandito pa ba? Bibi yung bahay niya ni. No copyright. Sana yung bahay niya? Yan mga lalabs, sino copyright po, baby pa yung bahay. Malablab ako mga lalabs. Dals lalab, migalab shoutout. Lalab Jing, migalab shoutout. Tamsak Host, Jing TV, migalab shoutout lalab. Tamsak at Harang Sis from Dals. Ang palatandaan, lalab, migalab shoutout. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Ang palatandaan. Minilisa, migalab shoutout. Ang baba din ng bahay. Janet, Mary Rose Dragon Fruit, Madam. Migalab shoutout. Janet channel, ayan. Nagbaba ng kanyang bahay si Janet. Lablabin natin mga lalabs. Ayan, maglablaban tayong lahat. Ayan yung nakapin mga lalabs. Biba po yung nakapin. Si, ano, kuno copyright. Tingnan natin. 154 pa lang. Ayan, dan po uli sa nakapin. Pasuklin na lang po. No copyright, nandito ka pa ba lalabs? Suklian mo po yung mga dumikit sa'yo. Salamat. Ayan, no copyright, pasukli naman lalabs. No copyright, then please connect everyone. Thanks. Ayan. No copyright, pasuklian po yung mga dumikit sa'yo. Nika Vlog, migalab shoutout. Ayan, may jacket ka na, Nika Vlog. Sino ba yun? Madam, nakuha mo na passport. Bukas pa lang po, ano, Madam Mary Rose. Pupunta po ako ng office. Mamaya umaga na pala dito. Mamaya mga ano, pupunta ako ng office mga alas 10. Mamaya aalis ako para mag-sign na ako ng ano, cancellation. Sana ibigay na yung passport ko. Ayan, Janet, nagbaba ng kanyang bahay. No copyright, pasuklaan yung mga dumikit sa'yo. Lalabs, nandito ka pa ba? No copyright. Tagal naman. 1 week pa po yan ata kasi ipaprocess pa yung papel. No copyright music dan sa'yo with bakas pwede pa share ng music. Wala ako music, takot kasi ako ma-copyright. Yan, Jen, kunin mo yan, punta ka sa channel niya, i-download mo lang yan. Pero mag-ingat ka pa rin. Kasi minsan nakaka-copyright pa rin, ipapulit-ulit mo siyang ginagamit. Nakaka-copyright pa rin. Ano na lang, Jen, i-mute. Ganon talaga ang ano, whitey world. Hindi mo maiwasang may copyright. Mary Rose Dragon Fruit, nagbaba ng bahay. Nika OTW from Janet. Lovely Castro, ayan, nagbaba ng bahay. Lovely Castro, ayan. Aling Silay, migalab shoutout. Tamsak Host. Madam Mary Rose, ayan.
Lovely Castro Dan from Aling Silay. Ayan. Thank you so much. Tamsak lang sapat na from Lovely Castro. Ayan. Lovely Castro Dan from Nika Vlog. Ayan. Nika Vlog nagbaba ng bahay. Jing TV nagbaba din ng bahay. Aling Silay OTW from Lovely Castro. Nika Vlog Dan. Ayan. From Aling Silay. Nika pasuklaan na lang. Si Aling Silay lalagdan na sa'yo. Yung mga ibang dumikit sa'yo, pasuklaan na lang po. Dave, may love shout out. Hello ladies. Excuse me. Nika Vlog OTW from Jing TV. Ayan, may love shout out everyone. 6 million in the house, may love shout out. Dave. Pakapikap ito si Dave. Oh. Jing TV Dan from Aling Silay. Ayan, salamat. Jing Lalabs, pasuklian si Aling Silay Lalabs. Dikit na sa sayo, salamat. No copyright. Suklian mo yung dumikit sa'yo, Dave. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Dave. Lablabin natin si Dave. Aling Silay Dan Pulpak from Nika Vlog. Ayan. Thank you so much. Ayan yung nakapin, no copyright. Nandito ka pa ba? Aling Silay Dan, thanks. From Lovely Castro. Nasaan na to si no copyright? Dan Nika Vlog from Jnet Channel. Ayan. Nika Lalabs, pasuklaan si Jnet. Dan sa'yo Lalabs. Nika Vlog OTW from Lovely Castro. Ayan, Mami G, binababa po ni Nightbot. Palablab din po ako mga Lalabs sa mga binababa ni Nightbot. Yung aking mga member, thank you so much. Jnet Channel, ayan, nagbaba ng bahay, Jnet. Thank you so much, Lalab Jnet. Wala na ata si no copyright. Hindi nag-stay. Sexy naman ni no copyright. Si iba na yan eh. Kita yung lubot. Si Ivana. Yun ang mga gusto ni Dindib. Kita yung lubot. Ayan, Dindib TV Dan Pulpak, pasukli na lang po from Nika Vlog. Ayan, Dindib, pasuklian si Nika. Nika nagbaba ng bahay. Ayan. Jing TV, binababa ni Nightbot mga Lalas. Palablab naman ako sa aking member mga Lalabs. Ayan si Jing TV channel. Nandyan siya mga Lalabs. No copyright. 57. No copyright. Nandito ka pa ba? No copyright. Lumayas na ata. Tingnan natin si Nika Vlog ba? Tingnan natin yung bahay. Si Pop Kids pala to. Si Jnet, tingnan natin yung bahay. Baby pa yung bahay mo, Jnet, diba? Ayan, Sir JM, may love shoutout. Sir Dan Community Host. Ayan. Sir JM, may love shoutout po. Thank you so much sa pa-shared. Thank you. Nandyan pa ba si Jnet? Jnet Lalabs. Nandyan ba si Jnet? Natin yung bahay na Jnet. 155. Ayan, punta tayo kay Jnet. Wala si no copyright, umalis. Ayaw niya ata ng banana. Nikaw, with wave, akin ka na lang. Iba na yun. Palablab po ng kapin mga Lalabs. Andito pa ako. Ayan. No copyright music dan sa bahay mo with Kalimbang from Jing TV. Ayan, Jnet OTW from Jing TV. Jing TV dan Pulpak from Nika Vlog. Ayan, Lalabs Jing. Pasuklaan na lang si Nika Lalabs. Salamat.
Jing TV Full Pack. Ayan. Ayan si Anime. Binababa ni Nightbot. Malablab naman ako mga lalas. Maraming salamat. Darno. Janet dating nikitamsak na lang ni. Ayan. From Jing TV. Dendy TV no problem haha. From Nika Vlog. Nika Vlog nagbaba ng bahay. Nika Vlog. Jing TV dan sa'yo Steam Fish. Happy birthday. Ay lalagjeng dan si Dendy. Nag-message ka ba sa akin din, Dave? Add mo ako sa FB Messenger Dos Malonzo. Nag-message ka ba doon? Di ka naman nag-message eh. Doon sa page ko ba? Ayan, Mary Rose Dragon Fruit Don Malonzo. Dos pala, hindi Don. Ayan, Madam Mary Rose Dragon Fruit. Nagawa ng bahay. Ayan, Mary Rose Dragon Fruit. Nagawa ng kanyang bahay. Laglabin natin mga nalabs sa Amor Castro 5 minutes watch. Full package with bakas. Pasukli na lang po mamaya. Ayan si Madam Dals. Ayaw yan ang sinusuklian agad. Mamaya pa daw. Ayan, Madam Amor, pasuklan na lang po si Dals mamaya po. Daming chicks ngayon ah. Mahilig ka sa chicks din, diba? Playboy. Ninang Lo, big love shout out. Uy. Ganda. Ayan na, ako pa talaga. Ayan. Ganda mo, Ronica. Ayan, TV Wabora, may love shout out. Jing TV Dan from Janet. Samir Lalabing love shout out. TV Wabora, nagbaba ng bahay. Ayan. Pala kaibigan lang ako, oy. Nika Vlog Dan from Lovely Castro. Korean, my friend, anong sayo mga... My friend, anong sayo? Anong sayo? Samira, nagbaba ng bahay, may love shout out. TV Wabora, nagbaba ng bahay. Ayan. Mission TV nagawa ng kanyang bahay. Tamsak 29 lalag, thank you so much sa iyong patamsak. TV Wabora nagawa ng bahay. Ayan. TV Wabora, join me. Ayan. Ayan si Madam Dals nagawa ng bahay. TV Wabora, thank you so much lalabs. Please connect to TV Wabora. Ayan mga lalabs, Korean my friend. Os may balak na masama ata yan. May balak sa'yo. Ayan, TV Wabura. Lalag Jeng. Tamsak ulit. Salamat lalang sa patamsak. Ayan. May Madam Mary Rose Dragon Fruit. Ayan. Ninang Lo. Ang saya mo, inaanak. Ang saya ko. Oh, lagi naman akong masaya. Ninang Lo. Loho Vlog. Hello, beautiful host from Lovely Castro. Ayan. Good vibes, God's vibes. Ayan. TV Wabora ng ba ng bahay. Namira lalag daming rosa. Thank you so much TV Wabora. I will take your rose then I will put it in my base. Then tomorrow I will cook. Manggagapang ata sa ibang LS haha. From Nika Vlog. TV Wabora, ayan, thank you so much lalabs. Ninang Lo, ayan, nagbaba ng bahay. Ninang Lo. Guys, patamsak naman ako kay Lovely Castro. Ayan,
Si Lovely Castro, Amor Castro, Marian Orcard, Malabanan, Baliti, Batangas. Ayan. Sherwin. Bigyan love shoutout, lalab Sherwin. TV Wabora nagbaba ng bahay. Ayan, Dals, nagbaba po ng kanyang bahay. Sherwin. Ayan si Sherwin nagbaba ng bahay. Samira Lalab, mega love shoutout. Samira, thank you so much, lalabs. Dan sa nakaping nina from Ninang Lo. Ayan, Janet, kalimbagin mo yan si Ninang Lo. Si Dals, ayan yung mga nandyan. Si ano, kalimbangin mo rin. Si Mary Rose Dragon Fruit. Ayan mga lalabs, mga nag-i-LS yan. Kalimbangin mo yan, lalabs. Iwan ko lang si Dengdeng. Sherwin nagbaba ng kanyang bahay. Logo OTW from Janet. Ayan, Ninang Lo. OTW na si Janet. Mas ganda ng chair mo. Magkano po ganyan? Ano lang to, lalabs? Pre lang to sa download. Pre lang sa download. Dan nasa bahay mo, dalawa ka, dikit ko sa'yo at itong main ko. Ano yung lalabs? Hindi yan totoong chair. Hindi nga siya gumagalaw. Tingnan mo. Oh. Dan sa nakapin, please connect. Thank you from Lovely Castro. Ayan, Janet. Suklian mo, lalabs, si Lovely Castro, lalabs. Dan na sa'yo. Sana ula yayamanin. Sana mayaman na lang. Kailan kaya tayo yayaman? Malay mo one day mag 1 million yung subscriber nating lahat. Yan, Jeng TV Lalab, salamat. Sana sumikat tayo pag nasa Pilipinas na tayo, no? Dumami yung mag-subscribe. Imelda Marcos, mag-live shoutout. Imelda Impas, Tamsak at Dikit Holes. Imelda Lalas, kumusta na si BBM? Mag-live shoutout. Nika Vlog, hahaha. Ayan. Natawa tuloy si Nika. Diba? Sana sumikat tayong lahat para mas marami yung ating kita. Lohodan Ninang Lodan na si Janet. Daog na kadihos. Daog na kidhos. Daog na ba? Ayan. Salamat sa Pablo from Imelda Marcos. Ayan, thank you so much. Wabora full watch. Wabora, kindly connect to Dals Lalabs. Already connected to you. Loho Vlogs, hello. Ninang Lo, hello daw from Lovely Castro. Ayan, Ninang Lo, dan na sa'yo si si Lovely Castro. Ayan. Lovely OTW from Janet. Ayan, Lovely Castro. Nagawa ng by OTW po, Lovely. From Janet Channel. Ayan. Thank you so much, 9 million in the house. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. Dals Rizagar. Ayan, nagawa ng bahay. Chris TV, Chris 77 TV Tamsak host. Ayan. Chris, migalab shoutout. Chris, maraming salamat, lalabs, sa iyong patamsak. Imelda Marcos. Imelda nagbaba ng bahay, lalabs. Imelda, tingnan yung bahay ni Imelda. Ayan, oo nga, meron siyang premiere. Ayan, Imelda. Dikit ko to sa'yo, nito ko sa bahay mo. Sabi ko na nga ba, ayan. At TV Wabora. Don't flooding lalab, just drop your link one time. Ayan. Not all the time, ayan.
Wabora TV Wabora, Janet Dan Tamzak from Sherwin, Chris 77 TV Miguel Love shout out. Yan TV Wabora nagbaba na naman ng kanyang pamamahay, Sherwin nagbaba ng bahay. TV Wabora nagbaba ng bahay, Jingla Labs, thank you so much. TV Wabora, ayan. Janet Channel Dan from Emelda Empas. TV Wabora, ayan. Dan sa nakapin from Emelda Empas. Janet, pasuklian si Emelda Lalabs. Suklan na lang si Emelda Lalabs, Janet, dan na sa'yo. TV Wabora, ayan. Nagbaba ng kanyang bahay si TV Wabora. Emelda Empas. Inito ko sa bahay mo, Emelda. Tamsakan natin yung premiere ni Emelda. Ayan, 8 million na kasi Miguel Love shout out. 8 million. Zona YouTube Ulo so host Stilamat Pagi daw. AA Family Vlog Miguel Love shout out. How are you? Zulu is from, I think you are from Indonesia, sa? Indonesia or Malaysia. Sherwin nagbawa ng bahay. Ayan. Chris 77 nagbawa ng bahay. Tamsakos from AA Family. Ayan. Sherwin Reyes nagbaba ng bahay. TV Wabora nagbaba ng bahay. Thank you so much everyone. Zona YouTube, ayan. Alex Tampol Vlog Miguel Love shout out Alex. Zona Lalabure from Malaysia or Indonesia. Sherwin Reyes Dan from Emelda Empas, ayan. Alex Tampol Vlog kakaka, ayan. Ayan, Miguel Love shout out kakaka. Alex Tampol Lalabs, how are you? Thank you for coming. You're from where? Okay. Okay. Thank you so much, Lalabs. Which country this one? Emelda Sherwin Dan. Ayan. Sherwin Dan si Emelda pabalikan na lang. Janet Channel OTW from Chris 77 TV. Ayan. TV Wabora nagbaba ng bahay. TV Wabora. Thank you so much. Janet Channel Dan from L3. Ayan. New workout from L3. TV Wabora Dan from Emelda. TV Wabora Korean my friend. Kindly return to Emelda Empas. Already connected to you. Pinoy from Canada. Alex Tampol from Canada. Wow, sana all nasa Canada. Ayan. So na YouTube, you're from where, Lalab? Which country you are? You are where? You are where? TV Wabora, Jing TV nagbaba ng may Alex Tampol Vlog ha. Emelda Empas nagbaba ng kanyang bahay. Chris 77. Ano ba si Chris? Chris 77. Sana yung bahay niya? Dun sa bahay mo ako, Chris. Dikit ko yung main channel ko sa'yo, Chris, ha? Yan, nandito ko sa self-defense. Ayan, Alex Alisada Lalab Miguel Love shout out. Alex Tampol Miguel Love shout out Lalabs. Ayan, Alisada, thank you so much. Emelda Dan Tamsak. Agoy Harang Hus. Madam Victoria Miguel Love shout out ba. Ayan. Jing TV channel Dan from Emelda. Tingnan ko yung nadigat ako kay tingnan natin si Alex. Ito ko sa main. Main mo ba to, Alex? Ayan, Alex, dikit ko na tong main ko sa'yo, ha? Ayan. Dito na ako sa main. Alex, dikit na.
Ayan, salamat from Alex. Shuna YouTube. Ayan, tamsak here. Nakapasok na. Ayan, salamat lalabs. Ayan, dinikit ko na yung main ko sa'yo, Alex. Janet Channel Dan, good morning Bongs World Lalamig Love shoutout. Janet Channel Dan, Jeng TV Lalamig Love shoutout, naggawa ng bahay. Kumusta na ba si Janet? Gumalaw na ba siya? Ayan, gumalaw na siya, nag 160 na. Ayan, punta naman tayo kay... Sino pa ba yung ano dyan? Si ano may premiere eh. Si Lovely Castro, patamsakan natin. Meron ba tong... Nandito ka pa ba ano? Lovely Castro. Lalabs, Jing, gusto mo bang ipin lalabs? Jing, lalabs, nasaan mo si Jing? Janet on the way from Bong's World. Ayan. Ma'am Imelda Dan po sa meeting nyo. God Bilalamig Love shoutout. Ibiwa Bora, nagbaba ng bahay. Ang bahay ni Sherwin kung baby pa to. Malaki na rin yung bahay niya. Nika Vlog Lalabs, Imelda Impas, Tamsa Katikitos, maayong buntag. Alabay. Mr. Sony YT Shorts, good morning here Philippines. Ayan. Good morning here also Lalabs. Now is already 2:47 AM. Victoria Adventure, cooking with Sapia Mega Love shoutout. My new video is out from God B. Ayan. Lalabs, Jing, gusto mo bang ipin lalabs? Robelin Asuncion, Mega Love shoutout. Cooking with Sapia, Madam Lovely Castro, nandito ka pa ba? Kanina pa siya, ipin saglit natin. Ayan. Imelda Marcos, dyan ka lang ha kasi may premiere ka para matamsakan yan. Hindi ko pa nga natamsakan yan. Alex Tampol Vlog, watch full package with bakas pabalik na lang po from Dals. Ayan. Chris 77 ang gawa ng by premiere from Robelin Asuncion. Ayan, tamsakan natin yung mga premiere na yan. Robelin Lalabs. Nakapin Lalas pala vlog po, nakapin. Tamsak na ako, Madam Robelin. Ayan. Dan sa nakapin. Sino po si Janet o si Lovely Castro? Ayan, lablabin natin si Robelin. Dan sa nakapin. Robelin OTW. Ayan. Ayan, salamat. Salamat. TV Wabora Lalabs. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. TV Wabora. Janet Dan full package with bakas pasukli naman po from Bong's World. Ayan, Janet, pasuklian na lang si Bong's World Lalabs. Dan na sa'yo, maraming salamat. Ayan, Madam Robelin, nasa bahay mo ako tamsak. Dati mo nang dikit sa main. New visit po +3 from JM Vlog. Ayan, Janet, kalimbangin mo yan si JM Vlog Lalabs. Maraming tao dyan. Ayan, yung mga baby pa yung bahay. Kalimbangin nyo po yan si JM Vlog. Ayan, nag-LA siya Lalabs. Amor Castro Dan from Chris 77. Jing TV Channel. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Lalabs, Jing, gusto mong ipin Lalabs? JM Vlog Mega Love shoutout from Alex Tampol. Ayan. Chris 77 nagbaba ng kanyang bahay. Chris. Ayan, thank you so much. Imelda, nandito ka pa ba, Imelda? Nandito pa ba si Imelda Papin? Hindi na makita.
Robilin Asuncion, ayan, nagbaba ng bahay. Robilin. GM Vlog dan from Imelda Impas. Ayan. Ayan, Sir GM. Dan na po si Imelda Impas sa'yo po. Pabalikan na lang, maraming salamat. Alex Tampol ng baba ng bahay. Wala na ata si Lovely Castro. Amazing Health. Dame Dave, nandito ka pa ba, Dame Dave? Nandito pa ba si Imelda, nandito ka pa ba mo yung bahay mo, Imelda, kung nandito ka pa? Imelda? Wala na si Imelda? Punta muna tayo kay Imelda, ba yung bahay mo, lalabs? Para matamsakan yung premiere mo. Ayan. Alisada ng baba ng bahay, Lovely Castro Dan from L3. Imelda, baba yung bahay mo, Imelda? Alisada ng baba ng bahay, Alisada. Lovely Amor Castro Dan full package from Bongs World. Imelda, lalabs, baba mo yung bahay mo. Chinik ko kasi wala na wala na yung link mo. L3 nagbaba ng by Alex Tampol Dan all from Amazing Health. Amazing Health nagbaba ng bahay, Cooking with Sophia, lalabs. Bongs World nagbaba ng bahay, Bongs World. Imelda, baba mo yung link mo, yung premiere mo, lalabs. Cooking with Sophia nagbaba ng bahay, Chris 77 nagbaba ng bahay. Ayan, Chris 77. Imelda, baba yung bahay mo, Imelda. Ayan, Cooking with Sophia nanggawa ng bahay. Ayaw ni Imelda magbaba ng bahay. Cooking with Sophia, Chris 77 on the way from Bongs World. Ayan. Imelda, ayan, may premiere si Imelda. Tansakan natin, mga lalabs. Nababa na host. Ayan. From Imelda. Ayan, patamsak naman ako sa nakapin, mga lalas. May premiere po. 948 Chris 77 Dan all mega love shout out. Ayan, from Amazing Health. Bongs World. Ayan, full watch po, pakisilip din bahay ko from Dals Rizagar. Ayan, Amor Castro Dan from Victoria Adventure. Ayan, sige po, Madam Victoria, inshallah magsukli yan siya, si Amor. Baka lang yun, kumain o nag-CR. Nag-CR. Harang from Dals. Ayan, Cooking lalabs, nagawa ng bahay, Cooking with Sophia. New video pa, love from Amazing Health. Ayan, Imelda, nasa bahay mo, Imelda. Namsak. May premiere po nakapin, mga lalas. Lablabin po natin yung nakapin, palablab naman, mga lalabs, yung nakapin. Cooking with Sophia Dan. Dals shout out from Victoria. Ayan. Salamat host from Imelda. Ayan. Amazing. Ayan, Amazing List, binababa po ni Nightbot. Palablam din ako, mga nalas. Maraming salamat. Kuya Bong Dan Pupul Pack from Jnet. Robilin Asuncion, ayan, nagbawa ng kanyang bahay. Lablabin natin, mayroon din siyang premiere, mga lalabs. Patamsak naman pa ako sa nakapin, mga lalabs, sa kanyang premiere. Ayan, si Imelda Impas. Imelda Impas, shout out from Victoria Adventure. Ayan, thank you. Ayan, 6 million in Dallas, Miguel, shout out 6 million. Thank you so much, 6 million. Fly high butterfly. Ma'am Robilin Dan po. Ayan, from Jnet Channel. Bongs TV World Dan from Chris 77 TV. Hello sis, Victoria Adventure USA. Sorry di ko kayo napansin, from Dals Rizagar. Ayan.
Ayan na, full pack dan Imelda Impas from Robilin. Imelda Impas lalapasok lang si Madam Robilin. Ayan. Dan also premiere from Amazing Health. Ayan Imelda. Dan sa'yo si Amazing Health. Pasuklaan na lang lalas. Maraming salamat. Tulog ka na. Ayan, Alex Tampol nagbaba ng bike. Chris 77 dan full pack. Dals Risa Garden, old friend from Cooking with Zapia. Bong TV World dan from Chris dan from Amazing Health. Ayan. Chris 77 TV nagbaba ng bahay. Cooking with Zapia. Ayan. New video from Amazing. It's okay, Dals. Ayan. Inikit ko to sa'yo uli, Dals. Ito pa, extra banana. Sample JJA ng Sirius Agoy. Ano yan? Yan yung aking copyright. Yung skill na yan. CPR yan. Hayaan mo siya dyan. Kiniklaim ng may-ari yan. Ano ko na lang yan mamaya. I-mute. Mute na lang, walang choice. Wala sa dyan. Ayan, punta tayo kay may premiere din si Robilin, meron din siyang premiere. Mamaya ikaw sunod, Chris, ha? Doon muna tayo sa may premiere. Sabi niya, ba't ka ay hindi na lang ilibre ng may-ari eh? Madamot yung may-ari. Damot niya. Konti lang naman yun, may halo naman, hindi naman yun pure yung tugtog niya, may halo naman yun eh. In-claim niya pa rin. Kumain. Chris 77 TV. Thank you po Ma'am Robilin from Jnet. Chris 77 TV dan from Imelda Impas. Ayan, Chris 77 dan si Cooking with Zapia Lalabs. Yung galis kay binababa ni Nightbot. Amazing Health Africa dan Full Watch from Dals Rizagar. Cooking with Zapia. Amazing Health TV dan. Lalagtamsakan po natin yung nakapin. Ayan. May premiere si Madam. Patamsak po nakapin mga lalabs. Raquel Manakop, mega love shoutout Ma'am Raquel Manakop. Thank you so much. Janet nang gawa ng bahay. And Robilin dan full package with bakas. Pasuklaan na lang po Madam Robilin si Bong's World. Guys, sa mga pupunta sa bahay ko, ayan, may free banana. Robilin dan. Yan, dikit ko to sa'yo Madam Robilin, extra banana. Hiwa lang ng bakas, masuklian ko kayo after ko po ng ginagawa ko. Ayan, Cooking with Zapia na baba ng bahay. Cooking with Zapia OTW me from Chris 77 TV. O salamat. Ayan. Maraming salamat din po sa iyo, Madam. Mga lalas, patamsak naman po ako sa nakapin. Ayan. Ayan si Ma'am Raquel nang baba ng bahay. Malaki yung bahay ni Ma'am Raquel. Oh. Ayan si Mami Raquel pala. Ma'am Hosas lang po, pwede na po ba ako mag-live? Janet, pwede ka na lalab mag-live. Direct ka lang sa YouTube Studio. Mag-ano, ay hindi mag-silence. Gusto mo mag-live? Pwede naman lalabs eh.
Mag-live ka na para may ka WH ka na. Direct ka lang sa ano, sa YouTube studio, direct kay YouTube. Hindi ka pa makakagamit ata ng ano. Oo, pwede ka na Jainet. Mag silent ka para sa ano, pagbaw ka matulog. Iyan mo lang may papasok dyan para matamsakan ka, para paano yan, pang play ng WH mo kahit mga 2 hours. Jainet, busy sa work, amazing health. Dan wait lang mga lalabs, mag CR lang muna ako. Lalabas na yung panubigin ni host. Wait lang po, pabalik po ako. Para magkakaibig. You know, thank you so much sa paghintay. Uy, ayan. See you later guys at wait sa sukli ko. Ayan. Ayan, AHL Hokamis. Miguel Love shoutout lalabs. Thank you so much. Daan na kayo sa nakapin mga lalabs. Ayan, madami na nagtamsak. Punta tayo kay Chris. Nandyan ka pa Chris? Ayan, kay Chris.
Host, babay na ako sa work. Harang host. Salamat sa paharang AHL Hukamis. Lalab Miguelab shoutout. Papunta na ako sa work ko. Ayan, sige po Ma'am Raquel. Salamat, nasa bahay na po ako. Ayan. Sige po. Mag-ingat ka Madam Raquel. Madam Raquel Manakop. Ayan, napapansin ko lang yung mga, siguro mga kagrupo nyo yan. Para parehas kayo ng para parehas kayo ng profile. Ma'am Raquel Manakop. Kagrupo mo si sino ba yun? Si Palacio. Ganyan din yung profile niya. Sino ba yun? Yung Palacio yung apelyido. AHL Hukamis Dan from Emelda. Dan sa nakapin from Emelda in Pass. Ayan. Janet Channel. Dan pulpak with bakasis. Balikan nyo na lang po ako. Ayan, from Dals. Team Colina Palacio po. Yes po. Ayan, si Colina Palacio pala. Katim mo yun. Ayan. Kasi parehas kayo ng profile. Hindi lang ikaw, madami kayo eh. Ayan, Chris, nasa bayan mo ako. Dahil sa Rizagar, ayan, nagawa ng bahay. Ayan, nasa bahay mo ako, Chris. Extra banana. Opo, may group po kami host. Kaya para parehas kayo ng Raquel Dan from AHL Hukamis. Ayan. Ayan Ma'am Raquel. Dan sa'yo si AHL. Pasukli na lang po. Ayan Chris, dikit ko to sa'yo. Pangalawang dikit. Maxine B. Miguel Love shoutout lalab Maxine. Ayan, nandyan si Maxine. Miguel Love shoutout po from Maxine. Dals Dan from Victoria Adventure. Ayan, Dals lalabs. Masuklian si Madam Victoria lalabs. Dikit ko to ulit sa'yo, Chris. Maraming salamat sa mga dumikit at nagtamsak guys. Dan na ako magsukli. Ayan, salamat po Madam Robilin. Maraming salamat. Ayun, dalawa na lang po sa nakapin. Mag-ready na ako guys. Pasok sa work. God bless. Have a nice good day everyone. Host, salamat. Ayan. Madam Robilin, maraming salamat po. Napaka-sweet naman ni host. Ayan, thank you po. Ayun, dalawa na lang po sa nakapin mga lalas. Palablab na lang po yung nakapin mga lalas. Dalawa na lang. Yan, maraming salamat po Madam Victoria. Ikaw po napakabait mo rin. Angie Vlog, Miguel Love shoutout dos. Good morning from Angie Vlogs. Lalab Miguel Love shoutout. Ayan, dalawa na lang po sa nakapin mga lalabs. Palablab ng nakapin. Miguel Love shoutout sa lahat from Angie Vlogs.
Ayan, Maxine B, nagbaba ng bahay si Maxine. Lablabin natin si Maxine mga lalabs. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay, Maxine B. Ayan si Maxine. Nag 577. Di ba lang 600 ka na kagabi? Miguel love shout out everyone here and the best. All the best. Pulpak dan sa nakapin from Robelin Asuncion. Chris, pasoklean si Madam Robelin lalabs. Dan sa'yo maraming salamat. Maui. Yan, kakain na naman siya kasi nakakita siya ng kumakain. Ang pusa na ito na nagkinawa kung di kumain. Namukbang po. Ayan, namukbang na naman ni Lolo. Laki ng mukbang ni Lolo kanina sa akin nga rin eh. Ano ba yun sa akin? 2,740. Ayan, naging 2,660 na lang. Halos ubusin niya yung pinangbanan ako ng 2 araw. Grabe to si Lolo, walang patawad. Ayan, Chris. Punta na tayo kay Madam Dalsgar. Lalabs Dals, baba yung bahay mo. Sabay mo pa ko uli, Chris. Maxine V, ayan, nababa ng bahay si Maxine. Hindi ka nang isda kanina lalabs, Maxine. Yung maghapon dapat nang isda ka para napalitan mo agad yun. Yung nilagas ni Lolo. Risa Gar, tingnan natin yung bahay ni Risa Gar. Saan na ba yung bahay niya? Alex Tampol, nandito pa ba si Alex? Madam Risa, nandito ka pa ba? Risa Gar? Dal Risa Gar? Dals Risa Gar, baba po ng bahay Mami Raquel. Hakob, mingalab shoutout guys, may 2 na po nag-comment from Raquel Manakop. Ayan, Hakob lalab, mingalab shoutout lalabs. Hakob One Piece Racing, ayan, nakamin channel lang si Hakob. Mabaka po ng bahay Madam Dals. New workout from L3. Ayan, ayan, thank you so much. Ikaw po Madam Victoria, susunod dito ha. Mamaya Maxine pin kita, anong oras ka ba? May pasok ka ba ngayon? Pakilagyan po ng name ni Host Aileen para alam ko kung saan po kayo galing. Ayan. Yan mga lalabs, yung didikit po kay Ma'am Raquel. Lagyan nyo po ng pangalan sa dulo ng Aileenski para alam niya na galing kayo sa akin. Ayan. Para kayo masuklian mga lalabs. Alan Aquino, may galab shout out. Alan Aquino. Yes, Dal, nakita kita mamaya, punta ako sa bahay mo. Ayan. Nandyan na host. Ayan. Ayan, patamsak po na kapin mga lalabs. Palablab na kapin. Dito ko sa bahay mo, Madam Madam Jack Angel, paayuda po host. Sige Jack, sige lang Jack. Si Robelin, nakikita rin kita mamaya po ha. Ayan. Thank you host sa pagpin. Please Jack Angel. Ipipin kita Jack, wait lang lalabs ha. Raquel Manakop, nagawa ng bahay Maxine. Yan Dals, sa bahay mo ako, idikit ko to sa'yo lalabs. Hindi na ako magbakas Dals. Invite ko kayo guys sa LS ko, free WH, ayuda ko sa inyo. Ayan, from Raquel Manakop. Salamat po from Ma'am Raquel. Ayan. Ayan mga lalas, patamsak din pa ako sa aking binababang bahay. Ayan, hindi ko lang ng Oragon, patamsak din ako mga lalas. Ayan Madam Dals, din ako magbakas. Ayan, 3 minutes.
Dan sa nakapin from Maxine B. Ayan, Madam Dals. Dan si Maxine, pabalikan na lang. Raquel Manakop dan Pulpak from Hakub. Ayan, Ma'am Raquel. Dan po si Hakub. Suklian na lang po. Ayan, Ma'am Raquel. Dan din po si Madam Victoria. Suklian na lang. Maxine V, sige po. Bye lang po ako. Pupunta sa work. Ayan. Biyahe lang. Ayan. Sige po, Ma'am Raquel. Mag-iingat ka sa iyong biyahe po. Maxine, sige po, from Maxine. Ayan. Dan sa nakapin from Maxine V. Ayan, Lalabs Dals Rizagar. Dan si Maxine. Ayan, si Chris, nagawa ng bahay. Hakob, old friend, shout out dito. Kita sa isda. Ayan. Gi po, magsukli ako. Hintayin nyo lang po sukli ko. Ayan. Para Ma'am Raquel Manakop. Wait ko kayo guys mamaya. Anong oras ka ba nagilis, Madam Raquel? Chris 77 dan po from Maxine B. Ayan, Chris Lalabs. Pusuklaan si Maxine dan nasa isayo. Salamat. Grabe yung revenue ko, halos ubusin ni Lolo. 45 yun, naging 27 na lang. Grabe naman eh. Halos ubusin niya na yung aking kita. Ayan, Maxine, nabawa ng by Maxine B. OTW from Chris. Alan Aquino, miganab shoutout Lalams. Alan Aquino, dikit ko to sa ulit sa Rizagar. Ayan. Wala nang bakas. Ayuda lang naman to, ayuda. Victory Adventure, miganab shoutout po from Hakub. Ayan. Chris 77 full watch para sa WH nyo po from Dals. Ayan. Rizagar. Chris 77, salamat po. Ayan. From Maxine V. Hello po, Miguel. Shoutout Mr. Sony YT Shorts. Tamsakat dikit na rin sa inyo, host. Sige, Mr. Sony, titingnan ko yung bahay mo. Min mo ba yan? Dating dikit sa nakapinos from Victoria Adventure USA. Ayan, si Madam taga USA. Citizen ka na ba dyan, Madam Victoria? Hello, host from Sangkay James. Mega love shoutout, Sangkay James. Tusok harang Victoria, sisilipin kita mamaya. Hi host, Jonaski, may love shout out. Thank you so much, Lalabs. Love you. Ayan, may pa-love you si Jonaski. Mr. Sony YT, pangalawang dikit po ni host. Harang po. Ayan. Mr. Sony, salamat. Jakitan ko yan, Lalabs. Maxine Vidan from Peace. Ayan. Chris 77, nagbaba ng bahay. Hakob. Ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, 6 million down, may shout out. Thank you so much everyone.
Palablab ng kapin mga lalabs. Ayan, para makapagpina tayo ng iba. Madam Victoria, ikaw sunod yan. Mamaya ikaw sunod Maxine. Patapos kay Madam Victoria. Alice Reyes, mga shout out. Kung mauna mention lang para mabalikan. With 77 dolls, etc. Done from Alice Reyes. Dito ba ito si Alice? Ang bilis naman dumikit. Si Rostong. Ayan, dikit uli. Edsel Bermas, hi host. Edsel Lalabig shout out. Dikit ko kayo sa akin, sukli ako agad. From Edsel Alice Reyes, migalab shout out. Ayan, gumuhit na ba si Madam? Si Madam Dolls. 1.44 na siya. Ayan o. Madam Victoria naman tayo. Next na tayo. Next. Sana yung link mo. Madam Victoria. Cooking with Sophia, you still here, lalabs? Schedule ko po 11 PM po Pinas time. Minsan po 12 AM. Na kasi minsan busy ako sa work ko kasi teacher po ako, kahit po may schedule po on that day, oras lang po na babago. Ayan, ang sipag naman pala, ang sipag pala ni Ma'am Raquel. Ayan, Madam Victoria, baba ka ng bahay. Ayan, Chris 77, mo ba ng bahay? Hakob One Piece Full Watch, pakita silip din bahay ko, thanks. Ma'am Victoria, nasaan ka na? Alice Reyes done. Alice Reyes OTW me from Chris. Tingnan mo muna, Chris, kung may bakasyon si Alice. Si ano yan, Rostom. Maxine B. Madam Victoria, nandito ka pa ba? Ang laki ng bahay niya. Basta Disco sa Barangay Montilla Mobile Sounds. Yung mga lalas palablab po na kapin. Ayan. Ikaw na, Maxine, sunod niyan, Maxine, ha? Huwag ka umalis. Edsel. Mr. Sony, punta ko sa bahay mo. Tingnan ko yung nakadikit ako sa'yo. Wait lang, ha? Mr. Sony. Sangkay James Vlog, migalab shout out. Dan pulpak sa nakapin. Ayan, Madam Rizagar, pasuklian na lang po si Sangkay James. Ayan, Mr. Sony, nasa bahay mo ako. Hindi pa ako nakadikit sa mirror. Dikit ko na to, ha.
Mukbang syuhada, kumakain ka ng sili. Oh my goodness. Edsel Bermasdan, ayan. Hakob pasukli from Edsel, ayan. Halis Reyes Dan, nasa binaba mo. OMG, napakaanghang. Kumain siya ng sili. Yan, Mr. Sony, dikit ko na yung min ko sa'yo, Lalals, Mr. Sony. Suklan na kita, Lalabs, ha, Mr. Sony. Oh my God, kinain mo yung sili, katakot. O TW sa nakapin para Mr. Sony, nasuklan na kita, Lalabs, sa main channel ko, Mr. Sony. Freddy Channel, mga love shoutout host. Ayan, mga love shoutout Mr. Freddy, thank you so much. Cooking with Sophia, nagawa ng bahay. Sangkay James Paul Watch Paul Package sukli mamaya po. Ayan, thumbs up din from Freddy Channel. Cooking with Sophia, nagawa ng bahay. Palablab po ako sa nakapin, mga Lalals. Ay, Madam Victoria, nasa bahay mo ako, hindi na ako magbakas. During our vacation time in Cancun, Mexico. Wow, napakaganda. Napakagandang lugar. Wow. Guys, patamsak po sa premiere ko. Salamat. May premiere pala si Freddy. Yan, Madam Victoria, dikit na to. 2 minutes. $377, nabisita ko na bahay kubo mo. Ayan. Kung with Sophia, pasukli from Edsel. Mga Lalabs, may premiere si Freddy Aguilar. Ayan, masuklian na lang, padikitan na lang, mga Lalabs. Harang from Sangkay, Lalabs, salamat sa iyong paharang. Ayan. Pangalawang dikit to, Madam Victoria. Ang laki na ng bahay ni Madam Victoria, oy. Sana all. Ayan. Salamat ho sa lang anuman po. Edsel, pasuklian po si si Hakob. Dan sa'yo, Lalabs. Dal Sarisagar, dikit, dating dikit. Ayan. From Alan Aquino, may harang ka, Madam Victoria. Ayan. May 1 minute kang harang. Dan sa nakapin with WH at nakadikit all po ako from Mr. Sony YT. Ayan, Madam Victoria. Dan na si si Mr. Sony. Ayan, dan po sa nakapin from Maxine B. Ayan, Madam Victoria, dan din si pero ang laki na, Madam, oy. Nalilitan ka pa yung tingnan mo naman kami. Ang liit pa ng bahay namin. Kailan kaya tayo magwa 1 million views? Ay, subscriber. Dan po sa nakapin from Maxine B. Siguro pag tayo nag-viral, ayan. Hindi natin masabi, mali mo one day, no? Para parehas tayo mag 1 million views. Tapos 1 million, oy. Pag 1 million daw yung views, meron lang kalang kita ng 25k. Ayan, hindi naman pala kalakihan. Host, out muna ako, magluluto ng dinner. Balikan kita after CC. Ayan, sige po, Madam Das, thank you so much po. Sige, magluto ka na po. Thank you so much. Maxine B, salamat, isa-isahin ko kayo sa bayad. Ayan, Alan Aquino, TW Loads from Mr. Sony. Ayan, ito na, Maxine, susunod dyan kay Madam Victoria, ha? Huwag kang malis, Lalabs. Alan Aquino, OTW Loads from Mr. Sony. Sangkay James Vlog, dan from Chris 77 TV. Ayan, thank you so much. Thank you so much. Dals, ayan, Dals Risagar. Baba ng bay. Kung with sa Pia Lalas, thank you so much. Ayan, Dals Risagar dan from Hakob. Unahan ko yung nauna host. Sige, Lalabs.
Hakob nagawa ng bahay, Hakob. Ayan. Si Maxine, ayan, nagawa ng bahay, si Maxine. Ayan, ganda naman ng pinuntahan ni Madam Victoria, social. Yung nasa picture yun ba yung asawa mo? Ay, nasa ano? Video. Cristita Life, Maxim Vidan from Cristitas. Cristitas, Miguel Love, shout out, lalab Cristitas. Yan, dikit ko to sa'yo uli, Madam Victoria. Yan, panoorin ko muna. Sa premiere mo, may premiere ka pala, ayan. Namsakan natin, may premiere ka pala. Pero yung binababa mo, hindi premiere. Yung binaba mo, hindi premiere. Tamsakan ko nga yun, may premiere ka pala. Cristitas Life, meron ka ng jacket, lalabs. Maxine, bahay po. From Maxine, Cristita, bahay mo daw, Cristita. Ayan. Okay lang, host. Ayan. General Mobile Sound. Ay, ay, ay. Ayan, Maxine, baba ka na ng bahay mo, Maxine. Magpinaman tayo ng iba. Ano yung bahay ni Maxine? Alan Aquino Dan Pulpak. Ayan, Cristitas Life. Ayan. Ayan si Cristitas nagbaba ng bahay. Maxine B, ikaw ba main mo indikit sa akin? Ayan. Ayan, nakapin si Maxine po. Si Maxine V. Chris 77 po nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia, you are the next Cooking with Sapia. Don't leave, okay? Stay here. After Maxine, you are the next. I will pin your link. Cooking with Sapia. Ayan. Sangkay James. Ayan, nagbaba ng bahay. Sangkay James. Cristitas Life. Ayan, nagbaba ng bahay. Cristitas Life. General Mobile Sound. Amazing Liz. Ayan, binababa po ni Nightbot. Palablab din ako mga nalang sa aking mga member. Ayan. Yung binababa po ni Nightbot. Thank you so much. Ayan, Maxine, nasa bahay mo ako, lalabs. Dikit ko to uli sa'yo. Ayan, Maxine, sa bahay mo ako. Shawarma. Salamat po. Ayan, ikaw lang kumain yan. Cristitas Life Dan from Hakob. Ayan. Ayan, si Hakob nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Hakob. Mga lalabs, palablab naman ako sa ibababa kong mga bahay. Ayan. Sila ni Ski Vlog, Maxine Vidan, Dikit Tamsak at iwan na rin ako ng bakas. Ayan. Ayan, Maxine. Pasuklian si Mr. Sony, lalabs. Dan sa'yo, lalabs. Pasuklian na lang. Salamat.
Okay po. Ayan, new workout from L3. Ayan. Thank you so much, lalabs. Paru-paru G. This is the mix of DJ Dones. Maxine Dan from Victoria. Ayan, host exit muna saglit. Sige lang, Chris lalabs. Thank you so much. Sige lang, sige lang. Harang ulit host. Ayan. Madam Victoria, salamat po sa paharang. Ayun, lakas kumain ni Maxine. Naubos mo lahat yan. Nilapang mo lahat yan, Maxine. Parabi kang kumain. Ayan. Yan, dikit ko na to sa'yo, lalabs. Champion Nash, Miguel shoutout. L3, ayan. Dan from Cristitas. Naching pa. Mr. Sonidan. Ayan. Mr. Sonidan po si Maxine. Ayan. Cristitas Life. Nagbaba ng bahay. Min mo ba to, Cristitas? Cristita old friend Dan from cooking. Ayan. Mga nalas palablab naman po ako sa iba na baba kong bahay. Ayan. Ping Vlog, Laniski Vlog, Enjing TV. Ayan. TV Wabora, I'm done to your link and it's your turn. TV Wabora, kindly return to Mr. Sony. Already done to your channel. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Hakob One Piece, ayan, nagbaba ng bahay. Hakob. Southern Later Mix DJs. Mga nalapalablab din po ako sa mga binababa kong bayan si Bloody Coder. Palablab din ako mga lalabs. Maraming salamat. Ayan. Cooking with Sophia is still here. Cooking with Sophia. Drop your link, lalabs. Southern Later Mix DJs. Cooking with Sophia, you are the next. Cooking with Sophia. Ayan. Next na tayo. Southern Later Mix DJs. You are now on the pin cooking. Pero nga ng mobile mo. Okay.
Yung mobile na puti. May didikit lang ako. Ayan, Cristitas Live. Silipin natin si Cristitas. Wow. Google AdSense, congrats. Ayan, dito to sa Cristitas, nasa bahay mo ako. Congrats, na-receive mo na. Sa sweldo ka na. Maxine B dan pulpak sa bahay mo from Sangkay James. Maxine B, lalabs pasukli si Sangkay. Pakunik naman ako sa nakapin mga lalabs, cooking with Zapia. At ayaw man to. Cooking done from Maxine B. Cooking with Zapia lalabs. Kindly return to Maxine V. Already connected to you lalabs. Thank you so much. Yan, Cristitas. Dikit ko to sa'yo lalabs. Pinapanood ko muna. Iyo po, Mary Jane Vergara. Mega love shoutout lalabs. Bloody, I'm done connected to you. Please return me. Ayan. Sige, ano, Mr. Sony, suklian ka niyan. Maxine V, dan po from Mr. Sony. Ayan. Maxine lalabs, pasuklian si Mr. Sony Whitey lalabs. Dan na sa'yo kung with sa piya ng gama ng bahay. Ayan. Pink Vlog, ayan, binababa ni Nightbot. 8 million and daw, mega love shoutout. OTW sa nakapin, watch ko old friend from Victoria Adventure USA. Ayan. Thank you so much. Cooking with Sepi, I will connect this one to your lalabs. I will give you extra banana. Ayan. Avocado, tomato, cucumber. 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 Ano ba yung salita ko? Mary Jane Vergara nagbaba ng bahay. I'm in your house cooking lalabs. I give you extra banana. Padikit po from Mary Jane Vergara. Ayan. Thank you. Thank you host. Walang anuman lalabs. You're welcome. Dan sa nakapin, just watch and 701 thumbs up. Ayan. Thank you. Mr. Sony OTW from Bloody Coder. Ayan. Billy Ibelio from Adventure USA. Ayan. Thank you so much. Mr. Sony, ikaw susunod kay ano ah? Ikaw susunod kay cooking.
Ayan, Bisayan Gamer, mega love shoutout Bisayan. Bisayan, thank you. Ayan, Paul Watch, Cooking with Sapia. Paul Watch, Cooking OTW, ayan, from Mr. Sony. Thank you so much. OMG. Shiring. This is Montilla Mobile Sounds of Barangay Revilla, Bato, Leyte. Mr. Sony Whitey dan Suklitiway from Bloody Coder. Ayan. Thank you so much. Okay, Cooking with Zapia, I will give you another extra banana. Tony, Mr. Sony, ikaw na po sunod yan. Kamu, Gapami, Samantilla, DJ Toyo, Mobile Sounds. Ayan, Mr. Sony, sana yung bahay mo, lalabs. Cooking with Zapia dan full pack. Ayan, from Mr. Sony. Cooking with Zapia, lalab, kindly return to Mr. Sony Whitey. Already connected to you, thank you so much. Mr. Sony, bahay mo, lalabs. Hope all connected to me. Ayan. Mr. Sony, sana yung bahay mo, lalabs. Kristitas, ikaw susunod kay Mr. Sony, lalabs. Nandyan ka pa ba, Kristitas? Thank you, Bisayan. Mr. Sony, baba po ng bahay, Mr. Sony. Janan Mix dan Bill All. Ayan. Ang kulit yung mga aso. Mr. Sony, baba po ng bahay, Mr. Sony. Nandyan pa ba si Mr. Sony Whitey? Baba po ng bahay, sir. Ayan. Ayan, nagbaba. Please watch ay 1 minute. Ayan, BG lang host maghugas ng plato. Ayan. Sige lang po, Madam Victoria, enjoy. Enjoy lang, enjoy. Ayan. Ayan, Mr. Sony. Dikit naman yung aking mate. Ayan, extra banana. Extra banana for you. Update live PUBG. Ayan. PUBG Mobile. Dan po sa nakapin. Ayan. Ayan, Mr. Sony, dan na si Maxine. Ito ko sa bahay mo, Mr. Sony. Ayan, dikit ko to sa'yo, Mr. Sony. Ito ko sa bahay mo sa PUBG. Update live PUBG. Ayan. Maui, malaglag yung ulo mo ng uy. Nagbibisi Maui, oh. Cooking with Zapia, nadalaw ko na bahay mo, kubo mo. Ayan.
Cooking with Sophia, kindly return to Sangkay James vlog. Already connected to you, lalabs. Ano yan si Cooking with Sophia po? English. Arabic siya, ata Arabic. Return to Sangkay James, lalabs. Cooking with Sophia. No worries, Sangkay, nagsusuklian si cooking. Legit yan siya, legit. Ayan, 2 minutes watch, Mr. Sony YT. Pangalawang dikit, Mr. Sony. Success Dan Harang, Manay Bicol. Mega love shoutout po, Manay Bicol. Dan Harang, ayan. Salamat sa paharang mo, Manay. Sangkay James, ayan, nagbaba ng bye, Sangkay James. Manay Bicol. Manay, sabi niya Manay. Manay from Sangkay James. Mr. Sony, old friend Dan from Cooking with Sophia. Ayan. Ayan, Mr. Sony, old friend daw kayo ni Cooking with Sophia. Kindly connect also to Sangkay James, Cooking with Sophia. Anas Official, Dan Dikit at Tamsak sa Paru-Paru G. Ang galing mong sumayaw from Mr. Sony. Sangkay okay. Ayan. Harang, ayan, salamat sa paharang mo, lalabs. Oh my god. Martinia Mobile Sound. Two, three, 4. Ping vlog OTW from Mr. Sony YT. Ayan. Thank you so much, Mr. Sony. Nasa bahay mo ako uli, Mr. Sony. Ayan. Tintamsak sa iyong update ng PUBG. Ayan, pinapanood ka ba, Mr. Sony? Yung iyong PUBG. 941FF. Mega love shoutout. 941FF, thank you so much, lalabs. Yan, 9 million in loss, mega love shoutout. Dikit ko to sa'yo, Mr. Sony YT. Road to 900 from 941FF. Ayan. Mawi laglag ikaw, uy, tingnan mo si Mawi, oh. Nang laglag yung ulo mo, eh. Ayan, 8 million in down, mega love shoutout. 8 million, thank you so much. Manay dan pulpak na sa'yo from Sangkay James Blanc. Yan, salamat po, Manay Bicol. Dan daw po si Sangkay. Ayan, nagkasalubong kayo. Nagkasalubong kayo ni Manay. Baka pinara kayo na. Sabi ni Lolo, ano ba to, nagsalubungan? Yan, dan na rin si Manay sa'yo, Sangkay James, Ping Vlog Dan Dikit all, nag-iwan na rin ako ng bakas. Ayan, sige, magbakas ka lang dyan, Mr. Sony, magsukliyan siya. Thanks po, Sangkay from Manay Bicol. Ayan, naglabid nyo yan si Manay.
Manay Bicol, napaka-supportive. Ayan. 12 million in the house, big love shoutout. 12 million. Thank you so much sa 12 million. OTW, Mr. Sony. From Manay Bicol. Ayan. Ayan, Mr. Sony. OTW na si Manay. Sa iyong pamamahay, hintayin mo na lang. Ayan. Ayan, 10 million in the house. Big love shout out. 10 million. Thank you so much. Ayan. Ayan, Mr. Muli ka na ba, Mr. Sony? May harang ka kasi. Muli ka na, Mr. Sony. Wala ka kasing join button. Basta Southern Later Mix DJs makasayaw. Ayan, 9 million in the house. May love shoutout, Jing TV channel. Ayan, binababa po ni Nightbot. Mga lalas, palablab din po ako sa mga binababa ni Nightbot. Yung aking mga member, thank you so much. Ayan, Sony, nasa bahay mo ko uli lalab, Sony. Hindi na to magbakas. Hindi na ako magbakas. Morning, ate Mickey, Mikey, Mickey Mouse. Miguel Lab, shout out Mikey. Mickey. Mikey, Mickey Mouse. Manay Bicol, OTW from Mr. Sony Whitey. Ayan. Thank you so much, Mr. Sony Whitey Lalabs. Thank you. Ayan, dikit ko na to sa'yo, Mr. Sony. 2 minutes. Champion Nash Lalab, Milab, shout out. Champion Nash, Brother Sangkay Pulpak Dan. Ayan, Brother Sangkay. Dan na sa'yo si Cooking Lalabs. Ayan, legit yan si Cooking with Sapia. Nagsusuklian mga lalabs. Thumbs love dan from Mickey Minnie Mouse. Thank you so much sa iyong pa-thumbs love, lalabs. Yan, Mr. Mastilar, mga lalabs, yung aking member po. Binababa ni Nightbot. Palablab din ako, mga lalabs. Dan Mr. Sony from Manay Bicol. Ayan. Ayan, Mr. Sony. Dan na po si Manay. Pabalikan na lang po. Maraming salamat. Hello, Cooking with Sapia from Manay Bicol. See you around, ma'am. Ayan. From Mr. Sony Whitey. Cooking with Sapia, nagbawa ng bahay. And stay connected from Mr. Sony Whitey. Ayan. Thanks po, Mr. Sony. Ayan. Hindi ka nagilis, Manay Bicol? Punta ko sa bahay mo, mangingisda ako. Grabe ang lagas ni Lolo, oy. Tingnan mo yung bahay ko, binalik na naman niya ako sa 2.6. Kahapon to, na to, 2.740. Ngayon, binagsak niya akong 2.660. Grabing kain. Dalang beses yung kain niya sa buong maghapon. Walang anuman po para Mr. Sony Maxine V. Salamat po, Mr. Sony. Hello, Manay Bicol. How are you? Ayan. From Cooking with Sapia. Nagilis ako 1:00 ng umaga kahapon. 1:00, 1 to 3. Tulog ako nun. Bakit kasi 1:00 ng umaga hindi mo yung katulad ngayon? Nagbago ka ng oras? Nagbago ka ng oras, Manay. Ma'am Victoria, hello po.
Nagbago ka ng oras ng LS. Di ba yung LS mo ano alas 7? 7, 8, parang 11 ata yung LS mo ng umaga eh. Nagbago ka ng time. Ayan, 10 million na kasi may shoutout. 10 million, thank you so much. 10 million in the house. Ayan, Mr. Sony, dikit uli. Punta na tayo kay Manay, gusto mo bang ipin? Ayaw mo naman kasing ipin eh. Alex Pence Vlog, Tamsak Hos. Alex, Sir Alex, mega love shoutout. Mikey, Champion Nash. Cristitas Life, nandito ka pa ba? Or Hakub? Cristitas Life. Haha, nagtry ako, dami din tao. Dainan nagpagpin. Hala, Cristitas, nandito ka pa ba, Cristitas? Sa Mantilia, DJ Tolo. Alex Pins. Alex Pins, ayan. Manay Bicol, mega love shoutout. Manay Bicol, mega love shoutout from Alex Pins. Cristita, nandito ka pa ba? Nandito pa ba si Cristita? Cristita, Alex Pins. Yan mga nalapatamsak din po ako sa binababa ni Bicola ng Oragon. Ako po yan, yung aking uploads. Tamsak lang, sapat na mga lalags. Ayan, dikit ko na to sa'yo, Mr. Sony. Nandyan pa ba si Cristitas? Wala na. Wala na si Cristitas. Mikey mo, nandito ka ba? Nakakabulol-bulol na ako eh. Amski, Tamsakos, gandang morning sa lahat. Ma'am Amski, magalab shout out. Ayan, meron ka na pong jacket. Ma'am Amski. Tamsakos, salamat sa iyong patamsak po. 11 million daw sa magalab shout out. Dancing with the beat. Sangkay James, nandito pa ba si Sangkay na nga lang, ayaw nila bala. Oh, yan. Ayan, Sangkay James. Ayan, lalawin natin si Sangkay, nakapin. Alex Pence, ayan. Cooking basic lang si Lisa nakapin. Si Mr. ano yun? Sony. Yan, Sangkay James. Tingin ko, alam ko nakadikit yung main ko sa'yo eh. Salamat sa papinhos, walang anuman po. Ayan. Tingin ko muna, alam ko nakadikit na ako sa'yo sa main eh. Silipin ko lang. Ayan, dikit na pala tayo. BBM Sara, ayan. Basta disco sa barangay. Mantilia, mobile sounds. Top rated DJs. Tamsak na lang dito sa main ko. Sangkay. Yan, dikit ko to sa'yo. Sangkay. Extra banana. Ayan, 12 million daw sa mga love shoutout. Ayan, Mr. Sangkay. Extra banana.
Salamat, host. Ayan, palablab po na kapin mga lalabs. Ang kay James. Ayan, 12 million na sa Migalab shoutout. Fly high butterfly. Ayan, tumunog na yung kampana. Prayer time. Prayer time na dito. Dan pulpak sa nakapin from Alex Pence Vlog. Sangkay James Lalaz. Pasuklian na lang po si Mr. Alex. Dan na po sa'yo si Sir Alex. Pabalikan na lang po. Ayan si Manay Bicol. Babaeng taga Bicol. Alex Pence. Ayan, nagawa po ng kanyang bahay. Punta muna ako palingkisi. Sige po, Manay. Ingat ka. Ingat ka, Manay, sa pagpunta sa palengke. Danta na kape para Maxine V. Ayan. Ayan, sangkay James, Sir James. Masuklan si Maxine po. Ayan. Dan na. Mamili ka na ng mga fresh na gulay, fresh na isda. Ayan. Sana all nakakamiss mamalingki sa Pinas. Ayan. Mabakal ako balaw asin. Siram yan, masiram. Masiram yung balaw. Ayan. Tapos bagong saing na kanin, yung kaani lang, ang sarap. Kahit balaw lang, na, solve na. Ayan. Manay maiba daw ko po. Ayan. Kasama daw si Maxine. Bibili lang ng balaw, sasama ka pa. Iyo masiram ka yan. Ayan. Bicol din pala si Maxine. Ayan. Ayan, Sir James. Ito sabay mo ako uli. Pangalawang dikit. Pagdali, Maxine Marina. Maglakad lang yan, oy. Ba naman yung posisyon ni Maui, oy. Halat po, ayan. Masangli daw si Maxine. Dahil na magsapatos kasi puro man putik sa daanan. Dahil na magsapatos. Madya na madya. Alex old friend. Ayan. Ito, dikit ko pa to sa'yo, Sir Sangkay. Ano tayo sa next na tayo? Next
Next na tayo mga lalabs. So, basket daraha. Daraha daw basket Maxine. Yung ano, dako lang basket. Sir Alex. Sana yung bayan ni Sir Alex? Alan, akin na nandito ka pa ba Sir Alan? Wala na po ba si Sir Alan? Sana si Sir Alex? Mary Jane Vergara, nandito ka pa ba lalabs? Mary Jane Vergara, nandito ka pa? Mary Jane. Wala na si Mary Jane. Wala na si Mary Jane. Kay Alex tayo kung wala si Mary Jane. Alex, na bisita ko na bahay kubo mo. Ayan. Yan, dikit ko to ulit sa'yo, Sangkay Lalabs, Sangkay James. Harang hos, ayan. Salamat sa iyong paharang, Lalabs, Sangkay James. Ayan, Sir Alex. Dito ako sa iyong pamamahay. Sir Alex Pence Vlogs. Tambay muna sa tabing dagat. Ayan. Andito ko sa bahay mo. Southern Leyte Mix DJ. Basta Disco sa Barangay Mantilla Mobile Sounds. Harang, salamat sa iyong paharang lalabs. Maraming salamat. Tusok, good morning. Ayan, TikTok viral lalabs. Mega love shout out. Hello po sa lahat. Ayan. Ayan, hello lalabs. Salamat. Ayan, 7 million din daw sa Mega love shout out. Tara mga idol, parang TikTok viral. Ayan. Ayan si Maxine binagbaba ng bahay. Namlabin natin si Maxine. Get ready to party together with Yung content mo ba Maxine, ano lang mukbang. Ayan, dikit ko na to sa'yo Alex. 2 minutes. TikTok viral shout out po from Sangkay James. Ayan, TikTok viral shout out daw po from Sangkay James Vlog. Thank you so much. 2, 3, 4, 5. Ayan, Sir Alex. Pangalawang dikit. Nandito ka pa ba? Ayan. OTW Sangkay Vlogs. Ayan, from TikTok viral. Ayan, may harang ka Sir Alex Pence Vlogs. May harang lalabs.
pinapanood ko pa. OTW Sangkay. Salamat lalab, salamat. Gustong makalibre, ayan. Itok baral ikasunod ko kay Alex Pence kasi sino pa ba yung hindi ko na pin? Lahat naman na pin na, ayan. Si Cristitas wala na. Ayan Alex, dikit na to lalabs, dikit na. Son Mobile Sound. DJ RR Remix. And kay Maxine Ganda, dikit na si Manay mo sa shawarma mukbang. Ayan. Chris Tambis, hello. Lalabig ka shoutout Chris, Mimilisa, Madam Mimilisa. Ayan. TikTok viral, nandito ka pa ba? Ayan, ikaw na sunod. Dan tamsak from Chris Tambis. Lalab Chris, migalab shoutout. Si Chris Tambis. Hello. Ayan, nandyan si Mimi Lisa. Di ka pa nakaalis manay. Whitey Pamor. Ayan. TikTok viral. Ayan, si TikTok viral. Nandito pa ba si TikTok viral? Si Jessica Mendoza, ang laki na ng bahay. Ayan, dikit ko to, tamsak po mimili sa old friend. Ayan, pamanay Bicol. JC, ayan, sabay mo ako JC, TikTok viral. Malaking ilog sa gitna ng kabundukan, nakakamangha ang tubig. Ayan. Tamsak nila yan. Sam Silais Ninja, may grabe shoutout lalabs. Naglakaw na pasiring sa Mercado. Sige, baka matapilok ka dyan. Dan sa nakapin kay JC Mendoza. Ayan. Host, exit muna kasi antok na maaga pagising ko. Ayan. Sige po madam. Mag-ingat ka po. Good night and God bless. Vine 29, may love shoutout. Hello host. Ayan. Ayan Madam Vine. May love shoutout po Madam Vine. Salamat sa iyong patamsak. Thank you so much. Nagpundungo na sa gilid tabaad, mahulog ako sa kanal. Ayan, kakawaiti. Bye everyone and beautiful host. Thanks host sa patambay. Ayan. Ayan, salamat po Madam Victoria. Mag-ingat ka palagi and God bless. Ayan.
Sam Silahis dan sa'yo po from Chris. Ayan. Good night po Ma'am Victoria. Ayan. From Manay Bicol. Ayan. Miss Tambis nagbuha ng bahay. Ayan. Ayan, TikTok viral lang dito ka pa ba TikTok? Malas na ata si TikTok ha. Dan pulpak sa nakapin from Sangkay James. Ayan, TikTok viral. Kabalikan na lang si Sangkay James Lalabs. Wala na ata si TikTok. Punta tayo kay Chris Tambis. Nandyan pa ba si Chris? Nandito ka pa ba Chris Tambis? Ayan. Sige Lalabs. Salamat. Thank you host. Ayan. Dito ko sa bahay mo Chris. Thank you host. Ayan. From Chris Tambis. Montilla Mobile Sound. Sam Silahis Ninja. Ayan. Nababa ng bahay. Chris Tambis dan sukli sa'yo. Ayan. From Sam Silahis. Ayan Chris. Nasa bahay mo ako Chris. Oo. Si Inday Bilin pala to. Ayan Madam Inday Bilin. Sa bahay mo po ako. Unang salang sa ensayo ng pagmumotor. Ayan. Bain 29 dan sa'yo from Chris Tambis. Ayan. Inday Belen dan po sa inyo from Manay Bicol. Ayan. Ayan Chris Tambis. Inday Belen dan si Manay Bicol. Pasuklian po. Magbakas lang kayo guys. From Chris Tambis. Ayan. Ayan. Pangalawang dikit po Manay. Chris Tambis. Ayan. General Mobile Sound. Yung vlog dan sa'yo from Chris Tambis. Ayan. Lalab, maraming salamat. RR Remix. Fly high butterfly, fly butterfly, fly high butterfly, fly. Lorski, tamsak, Lorski, glove shout out. Padikit po, please. Ayan. Lorski, glove shout out. Paru-paru G. Paru-paru G. This is the mix of DJ Dones. Fly high butterfly. Pangalawang dikit Chris Tambis.
Manay Bicol dan po sa'yo from Cristambis. Ayan. Ayan, Mimi Lisa po nagbawa ng bahay. Si Mimi Lisa. Harang po host. Ayan. Lalab, salamat sa paharang mo dyan. Eric Garcia, mega love shoutout lalabs. Eric. Thank you so much, Eric. Ayan, Eric. Hello us. 100%. Yan nagbawa ng kanyang bite si Eric Garcia, mga lalabs. Eric Garcia. Paru G, paru G. Manay Bicol Dan from Mimi Lisa. Ayan, Manay. Dan po sa'yo si Mimi Lisa. Mimi Lisa 23 Dan po. Ayan. Alice Reyes, big love shout out. Cristambis Dan from Alice. Eric Garcia, Mimi Lisa from Alice. Ayan. Lorski Dan, ayan, from Manay Bicol. Salamat po, Mimi Lisa, dating dikit na po sa'yo. Ayan. Eric Garcia Dan sa'yo from Cristambis. Padikit please from Lorski. Ayan. Mobile gamer, may love shout out. Lorski. Si Loripaps. Si Loripaps pala si Lorski. Cristambis, love na. Pabalik na lang. Ayan. From Mimi Lisa. Ayan, Cristambis. Pasuklian po si Mimi Lisa. Dan po sa'yo. Malaki na rin pala yung bahay ni Dan Inday Belin from Mobile Gamer. Ayan. Pangalawang dikit Inday. Inday sa balita. Lori Pops Dan sa'yo from Cristambis. Ayan. Ayan, Dan na sa'yo. Lalabs. Cristambis si Mobile Gamer. Cristambis, I'm already connected, my friend, from Eric. Teresa Mabilin, Miguel Love shoutout, good morning po, thumbs love. Ayan, Madam Teresa, Miguel Love shoutout. Punta tayo kay Mimi Lisa. Din sunod natin si Sam. Rostom Belgay ka Dan sa'yo po from Chris. Ayan. Jubelia Tamsak. Ayan. Miguel Love shoutout, lalabs. Jubelia. Ayan, may pala to, may premiere. Si Mimi Lisa. Tamsakan natin yung nakapin, mga lalas. May premiere po si Mimi Lisa.
Ayan, may Melissa dati tayong dikit. Tamsak na lang po. Southern Lake Mix. Ayan, may Melissa. Southern Lake Mix DJ. Ayan, si TikTok viral nagbawa ng bahay. Fly high butterfly. This is the mix of DJ Dones. Fly high butterfly. Fly high butterfly. Mobile gamer dan sayo po from Chris Tambis. Ayan. Basta Southern Lake Mix DJs. Makasayaw ka. And then nakaping pasokli from Junaski. Fly high Teresa, salamat. OTW Teresa. Ayan. high butterfly. Mimili sa dan dikit from Teresa mabilin. Si Madam Teresa, ayan, may ano din siya. May premiere din to. May LS. Tamsakan ko to, Madam Teresa. Yan, mobile gamer, nagbaba ng bahay. Teresa Francisco dan pulpak sa'yo kapatid. Ayan. From TikTok viral. Kiring, kiring, kiring. Jobelia channel dan from TikTok. Ayan. Mimi dan from mobile gamer. Chris 77 nagbaba ng bahay. Ayan. Teresa Francisco dan sayo. Ayan, Chris Tambis. Nagbaba ng bahay. This is the mix of DJ Dones. Power of Love channel, Mega Love shoutout, morning idol host. Ayan. Ayan, Mega Love shoutout, Power of Love. Chris Tambis OTW me from Chris 77. Ayan. Jubilia's channel dan all support mobile gamer. Ayan, nagbaba ng bahay. Chris 77 dan sayo from Chris Tambis. Ayan, Teresa nagbaba ng bahay. Chris 77 dan po si Teresa, pasuklian na lang. Power of Love lang baba ng bahay. Ayan. Madikit from Jobelia.
is Montilla Mobile Sounds of Barangay Revilla, Bato, Leyte. This is the mix of DJ Dones. Chris Tambis, ayan, nagbaba ng bahay. Tambis Vlog dan Tamsak Kalimbang Pasukli. Ayan. From Power of Love. Thank you, Tambis. Ayan si Madam Mabilin Teresa, nagawa ng bahay. Jubilia, pasukli na lang si TikTok viral lalabs. Chararan, chararan. Ayan, 8 million daw. Miguel Love shoutout 8 million. Salamat po sa 8 million in the house. Cooking with Zapia. Dikit ito sa'yo, may Melissa. Ayan. Si Lice Ninja nandito pa ba? Wala na ata si Silahis. Si Sam. Nandito ka pa ba, Sam? Wala na ata siya. May permer si ano. Ayan, Power of Love. Dan si Teresa Lalabs. Ayan, dikit ko to sa'yo, Madam Francisco Teresa. Dikit ko to sa'yo, pangalawang dikit. Dan na rin po ako sa'yo, Teresa Francisco. Ayan. Lisong Sun Lalamig Love Shot at salamat po, Ate Holmes. Mga lalabs, mamaya po ako yung mag-out na mga lalabs kasi mamaya ako yung may lakad. Grabe maglagas si Lulu, 70 lagas ko, Ate Holmes. Ako nga, Madam Teresa, ano na ako dati, 2740. So ngayon, nilagasan niya ako ng 2 beses kanina. Binalik niya ako sa 2660. Ang laki ng lagas niya. Ganito kasi pag pag malapit na yung sweldo ni YT, ang lakas maglagas. Pag oras ng sweldohan na, pag malapit na, ayan. Lisong Sun Lalamig Love shout out. Ako
Ako atios, nakailang lagas na ako, di lang ata 8 day makaalis sa 2.5. Like ang binabagsak, nakakagigil na. Agoy, di pa po ko sahod dati host, bago pa lang ako 3 months siguro. Wala ka pang Google Pin? Pero may Google Pin ka na. Salamat po, Mimi Lisa. Ako ngayong sahuran, pangalawa pa lang. Ngayong 21, May 21 na yan. Pangalawang sweldo pa lang. Yung AdSense po, ate host. Oo. Yung Google Pin, na-receive mo na? Pinadala na ba sa'yo ni Lolo? Power of Love, ayan ang baba ng bahay. Wow, galing ate host. Congratulations po. Oo, sumasahod na tayo. Mandagdag na rin yan sa Kaysa naman wala, di ba? Nakaupo ka lang naman nagsasalita, ayan, kumikita ka pa ng pera. Power of Love OTW me from Chris 77. Ayan. Barter 5 lang from Power of Love. Sino ba to si Power of Love? Ano ba yung main channel mo, Power of Love? Si Mighty Hubby. Ayan, merong sinong dikit na pala ako sa'yo, Mighty Hubby. Matagal na tayong magkadikit, di ba? Ayan, sino meron dyan? 5. Barter daw kay Power of Love. Opo, ate Os, kahit paano may asahan tayo someday. Ayan. Opo. Ayan, Power of Love. May 5 si Teresa Mabilin. B-Vibes Vlog, may love shoutout B-Vibes. And bigyan kita ng jacket, B-Vibes. 40. Mga lalas 15 minutes na lang po ako kasi mamaya ako'y may lakad. Ikaw muna, Teresa, follow agad ako, go na. Ayan. 15 minutes na lang tayo, mga lalabs, kasi mamaya ako'y may lakad. Hi from B-Vibes Vlog. B-Vibes, big love shout out, lalabs, thank you so much. Alpha, tuba. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now. Power of Love dan full pack from Chris 77 TV. Ayan. Tuba, tuba, ne. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now. Thank you, Chris. Napin na ba kita kanina, Chris? Ito, dikit ko to sa'yo. 957. Fly high butterfly. Fly high butterfly. Tuba, sige tuba, Fly tuba, high butterfly. tuba, tuba, sige tuba, Fly high tuba, butterfly. tuba, tuba, sige tuba, Fly high tuba, butterfly. tuba, tuba, sige tuba, tuba. Basta Southern later mix DJs makasayaw jud ka.
paikot host. Ayan B-Vibes. Tingnan yung bahay mo. Ayan B-Vibes. Dito ko sa bahay mo. Higit everywhere. Tuba-tuba eh. Siya tagtuba oh. Tingko ko nakadikit ako sa'yo B-Vibes ha. Dikit ko to sa'yo. Unang dikit ko to. B-Vibes. Family bonding. Ayan. Yari ko tinabi pa ng B-Vibes. Ayan. Ayan B-Vibes. Dati man tayong dikit. Ayan B-Vibes. Dikit ko to sa'yo B-Vibes. Di na ako magbakas B-Vibes. Unang dikit. Ayan B-Vibes vlog 959 Chris. Ayan. Yung pangalawang dikit B-Vibes. Pindan parang B-Vibes. Teresa Lalabs. Suklian si B-Vibes. Ayan B-Vibes, pangatlong dikit to sa'yo B-Vibes. Ayun mga lalat 10 minutes na lang po tayo. Ako po yung mag-out na kasi ako yung may lakad. Ipatiw, salamat po, ingat po, and God bless all. Ayan. Ayan mga lalas, mag-out na ako mga lalabs. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. Bukas na lang po uli. Nakapinbahay ko Kuya Power of Love. Ayan mga lalas, kita-kits tayo bukas. Mamaya. Kamu gapaminga sa Mantili, DJ Tole.
Oo, may mamaya uli. Sige po mga lalabs. Goodbye. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, God bless us all. See you later. Bye-bye. Everyone, thank you so much.